Welcome back mga ka-studio. Today is Sunday at ang kakainin namin ay lechon baboy or inasal. Tuwing Sunday po dito sa amin mayroong nagbibinta. So, ang per kilo niya is 450. So, minsan kapag nag-crave kami ng inasal, pwede namang umutang doon kasi kakilala namin yung may-ari. Pero dapat babayaran mo siya 1 week no? 1 week. So before Within mag 1 week. Sunday, dapat bayad na para pwede na namang umutang ulit. So ayan po. So ito po yung nanda namin na mayroon ding mangga, pipino, tapos saging para patanggal umay. Ito madami ding sili. Hindi sila naglalagay ng sili. So ayan na. Ito yung sausawan ko. So, Merong kamatis. merong kamatis. So ibang klase din yung style namin today kasi habang kumakain kami, mag-shoutout din kami. So ayan po, mag-start na po tayo. Gutom na kami kasi dito sa amin ngayon, 9 AM na. So ito pa yung breakfast namin. So tuwing Sunday, alos ganito talaga yung style na kinakain namin kapag mag-crave kami ng inasal. Yan, start na tayo, Bin. Pray na. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. So, ayan, kainan na po to mga studios. Hindi pa kumakain dyan. Tara po. Kain na. Start, sabay tayo. Ito sa'yo, Sax. Tayo. Ako, Ang saks. ako, Yan, sarap nito. Yan. Sausaw. Sige. Ito yung malutong na part ng Nasayaw. inasal. Kahit Pala. Right? Ano na? Wow. Unod be. Mag-start na tayo pa. A special shoutout pala kay Ma'am Sarah Jacobsin. So, last na premiere namin, nag-send po siya ng super chat worth 17 DKK. 17 Danish krone. So, maraming salamat po talaga. Mabait nyo po. Bisaya din siya. Mayroon siyang sariling channel. Pero kulang pa siya ng watching hour. So, sana po matulungan din natin siya. Thank you po, ma'am. Thank you po, ma'am. First time lang po namin naka-receive ng super chat, no? Sa premiere. Kaya nagpapasalamat po talaga kami. Yun, no? Okay. Unod. Kuha ka ng unod. May tambok. kampo. Yan. Kain ka. Kampo. Ang sarap ng balat.
Tsaka yung timpla ng inasal nila, hindi maalat. Masarap siya. Matigas yan na. Shout out tayo, ma'am. Mm-mm. Shout out pala kay Dakia family from Hawaii. Hi po. Kain po tayo, ma'am. Yan po, may channel po siya. Dakia Family. Next po is si Miles Channel, watching from Dubai. Hello po. May channel din po siya. Suportahan natin yung mga may channel, mga ka-studio. Ano sa'yo, be? Ano? Sarap. Kamatis. Pipino. Ano nagtagod ko, be? Kanaw? Ang gusto. Kanin. Shout out din kay Maricel Gamboa. So may channel din si ma'am. Hi po. Support din natin mga studio. Thank you ma'am for supporting this channel po. Thank you po. Sabi oh. Tambok. Crispy to. Wow. So, mga gusto ko mayroong mga taba. Ano nangyari sa'yo? Kagup-gup. Maliit lang yung ano, be, malutong, yung tagubkob. Malutong? Ito nang malutong. Tagubkob. Tubig. Hmm? Tubig. Meron tayo ditong ano. Tubig. Hmm? Tubig. Right mo. Ayan, naghanda po kami dito ng Coca-Cola. Next na shout out kay Mami Ann. Maraming Hello po. volcano sud. Si Mami Ann po, mayroon din siyang channel. Thank you for always watching po. Ginakain ka na. Now, Sana po, na-enjoy nyo po mga mukbang namin. Nga po. Maraming salamat. At sa mga nagsasabi po na gwapo or pogi si Sax, maraming salamat po. Thank you, Kabi. Thank you. Ano man yung nakain? Wag yan. Wag yan, be. Ano?
Mama. Pili ka ng iba, wag lang yan. Oh. Nepisi. Wala na pisi. Gigtan na pag inasal. Pagkan kayo ng pisi. Mm. Nagpagkan. Pa, may kanin pa ako dito. Ang dami pa. Shout out yan. Tapos na tayo sa my channel, no? Mm. Ano meron pa ba? Itong next na isa shoutout namin, wala po silang mga channel pero palagi po silang sumusuporta sa amin. Ayan, magsimula ako dito kay Patrick John Royeras at kay PG Lawis Sawan from Bohol. Hello po. Shoutout po sa inyo. Kain po. Kain po tayo. Wala isbin. Ano pa? Ako. Kagin mo. Mango. Minggo. Minggo. Na. Rosay mo kaon. Si Sax wala mga kastudyo kay gising lang to matagal magising. Basta walang pasok si Sax ang tagal gumising. Minsan umaabot ng 11 a.m. Kain po. Meron ka pang kanin? Ito nabili ko 1 kilo pala to. 1 kilong lechon. Excuse me po. Kanin. Ako, busog. Hmm? Busog na ako. Hmm. Shout out po kay Anis Vlogs, watching from Abu Dhabi. Hello po. At sa mga anak niya, sina Jason and Jerome Pinkian. Pati na rin pala sa asawa niya na si Agustin. Shout out din po. Yung asawa niya nasa Saudi po. Ingat po kayo dyan palagi. Maraming salamat po sa palaging panonood. Kain po tayo. Gross. Hindi mo klaro ako. Shout out din kay Garwin Aton at kay Kent Merwin Ato. Hi po. Thank you for always watching. Hello din po kay Ma'am Yeli May. Hello po. Kain tayo, ma'am. Ito, kung hindi ito maubos, masarap to gawing paksiw. Maya. Ulam sa hapunan.
Siyempre ito, ang daming ice tapos coke. Yan, di mo wala. Ang sarap ng pamaris talaga. Yan. Oh, ang sarap nito. Next is, shout out po kay Ma'am Gemma Si Shea. Watching from Alcobar, KSA. Hello po. Hi po, ma'am. Kain At po sa tayo. mga anak niya na nasa Jensan, na sina Princess Game, Frank Gabriel, at Shera May. Shout out din po pala sa Mural and Patungunan family. Hello po. Hi Nasa po. Jensan po sila. Hi po sa mga taga Jensan. Yan, mga Bisaya rin to sila. Ayan, inaapan kami sa Tagalog. Kasi dito sa amin iba intonation tapos Bisaya kami ba. Di din kami sanay mag-Tagalog. Mingo. Pasensya na po kayo mga studio. Pagpasensyahan nyo na po yung tono ng boses namin. Cheers, tabi. Sarap. Merong mangga, saging. Pang. Meron ka bang rice? Meron pa. Kuha ka oh. Kunti na lang to. Mm. Gagang ka ka? Oh. Yan. Bigyan ko siya ng rice. Kasi parang hindi ko na mauubos yung sa akin. Enough na. Mingo. Saging. Mingo. Minggo? Ito. Yan, sa'yo ang laki. Tama yung rice. Kunin mo. Shout out. Shout out is Ma'am Filomena Velasco. At nagpapabati din siya sa tatay niya na nag-birthday kahapon, April 25. Belated happy birthday, Tatay Nads Tabinas from Barangay Pinagsama, Taguig. Hello po, Tatay Nads. Belated happy birthday po. Kain po tayo. Shout out din kay Rugin Valles from Bohol. Ito, Bisaya din to. Hi ma'am, sa taga Bohol ya. May buntag. Mga unta. Hapit na inyong fiesta. Fiesta? Tagal na ko first. Saan ka? Mo na bi. Kaon. Kagahian ni Naklos man. Ito mayroon pa itong ano? Gusto mo to? Sa'yo na yan pa. Yan oh. Unsa na? Gusto mo to bi? Panit. Anit? Next. Shout out po, Ma'am Marlene. Hello po. Marlin? Nasa ibang bansa ata si ma'am yun. Ma'am Marlene. Marlin? Bigat ng ano? Busog. Busog nito. Pag inasal ba? Kain tayo, kamatis. Kami ang mangga. Ayun, ubos na po rice. Kami sa mangga.
Tanggal umay talaga mo. No? Shout out pala kay Janre Porquiado at sa Porquiado family from Damilag, Minsi Village, Bukidnon. Hello Hi po. Shout out din po Kuya Jay. Hello po Kuya. Thank you po. Palagi po tong nanonood sa amin. Palagi po siya naka-chat dun sa videos. Hello po. Mangga. Tamis nga ng mangga pa. Mm. Kapit na umaubos akong mangga. Pita mo mo? Meron pa saging be. Meron ba shout out mo? No? Mm-mm. Shout out din ito, taga Cebu din to. Carl Justin Manlangit. Hello. Hi po. Next is Ronald Relator at sa asawa niya na si Erica Jean Relator from Aluran, Misamis Occidental. Hello po. Thank you po for Hi po. always watching. What? Untay naman, ikaw na lang shout out. Kaon ka? Dili. Maya ka, meron ka rin shoutout. Tapusin ko muna yung shoutout ha. Shoutout Reynold Tapawan. Hello po, Hi po. sir. Jason Tan, Dayan Lavendua at Elaine Gabuat. Yan po sila. Maraming salamat po. Thank you for always watching po. Yan, kain muna ako ng saging. Ubusin ko lang to mga ka-studio habang nagsa-shoutout si Sax. Go, Sax. Shout out kay Ma'am Susan Laporteja from Washington. Shout out kay Ate Cherel. So yan na po lahat mga studio. For now, itong natira, gawin namin yung paksiw o pwede ding adobo na lang waya, di ba? Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!